Hello mga katami! Narito naman tayo magluto ng nilagang baka. Kung bago ka sa channel ko, don't forget to subscribe and hit that bell button para updated ka sa mga videos ko. Narito ang mga sangkap: sibuyas, luya, patatas, fish sauce o patis, brown sugar, optional po, onion spring, cabbage o repolyo, saging, yung saba, mais o corn, and boiled beef. Una po, ilagay na natin ang sibuyas. Pagkatapos ay ilagay natin ang luya o ginger. Tapos ilagay ang patatas, mais, ihulog natin isa-isa. Yan. Medyo haluin natin ng konti. Pagkatapos ay ilagay na natin ang beef cube. Takpan natin saglit, mga 5 minutes. Pagkatapos ay ilagay na natin ang patis. Itong nilaga ay isa sa pinakamadaling lutuin. Hayaan lang natin kumulo yung mga sangkap na inilagay natin kanina. Pagkatapos, pwede na po tayo maglagay ng brown sugar. Optional po ito kung gusto niyo lang maglagay. Kaya lang kasi ang brown sugar, nagpapasarap po yan ng mga lutuin, kaya parati po ako naglalagay niyan. Hindi naman sa lahat, pero kadalasan ng mga niluluto ko, nilalagyan ko ng brown sugar. Konti lang. Tapos takpan po natin ng 5 to 8 minutes para palambutin pa natin yung baka. Pagkatapos ay pwede na natin ilagay ang saging na saba. Ngayon naman na ilagay natin ang repolyo. Pagkatapos ay pwede na natin ilagay ang onion spring. Isunod na natin ang malunggay. Mabilis kasi maluto yung repolyo, so dapat ilagay na po natin yung mga gulay. Tandaan po natin, ang repolyo, mabilis pong maluto ito. Kaya bandang huli po natin ito dapat ilagay. Gayun din ang malunggay. Oops! Nakalimutan ko. Sili. So, maglagay po kayo kung gusto nyo may sili. Pwede rin wala. Nasa inyo. Pero pampalasa ang sili. Ayan. Halos tapos na po. Ganyan lang kadali ang nilagang baka. So, thank you po sa inyong panonood at sa muling pagbisita sa aking channel. Kung hindi ka pa po nakasubscribe, hit that bell button and subscribe button para updated ka po sa aking mga videos. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli. Kita-kits po tayo. Thank you!